bayan ko'y tanging ikaw. Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y bibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirap. Ang bayan ko'y tanging ikaw. Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y bibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirap. Ito nga yun eh. Paulit-ulit pumunta sila. Sumama ka naman. Ang sabi ni Vice, bakit hindi mo kunin si Pacquiao, si Gatchalian, yung mga tumatagpunan na dati minumura siya, magnanakaw daw siya. Aba, nandun na ngayon. Ito yun eh. Ha? Maniwala kang matalino ako. Alam mo si Marcos, kasi alam niya, pag si Sara, sinabi niya, mananalo siya. Nagalit pa nga yung mga, bakit si Sara ang kinuha? Pati yung mga Trillanes-Tililing na yan. Alam mo, walang magawa yan. Ay, yung Marcos mong amo ang pumunta kay Sara. Hinigawan niya nga eh, para sumama sa kanya eh. Aba, madam, teka muna. Ngayon, matapang ako. Teka Isabela ako'y banak ako. Ang uray kwan. Basta. Eto nga yun eh. Bakit? Eto, pakinggan nyo muna. Ngayon, ang tama ng loko. Bakit natin magkasama sila, friends? Sumama si Sara, 2022, 21, 22, 23. Aba! Nagulat ako! Nagkaaway sila na ngayon! Yung taong tumulong sa kanya, walang utang na loob! Ayaw masama loob ko! Hindi na ako makatulog sa sama ng loob ko! Tinulungan din namin siya doon sa kaita na maging kagalit ko nga yung mga tao eh. Pero, hindi! I can manage. Ngayon, bakit binudol mo? Hindi pa ako tapos. Teka muna, wait! Bakit hindi binudol mo? Naawa mo kay Vice! Nakikita ko sa TV. Hindi nga siya umiiyak eh. Tahimik. Pero hindi natin alam paano nasa looban niya. Pero talagang tinaraydor siya. Binudol. Walang utang na loob ng Marcos. Ito ang maganawa. Ito. Wag na. Masisira pa eh. Ito si King Buloy. Makinig kayo. Si King Buloy. Tinulungan siya. Libre coverage. Libre lahat. Libre lahat. Si Marcos. Alam mo, libre coverage si King Buloy. Aba, collateral damage. Tumampi na kay PRD. Aba, ginawa nila ng kaso. Trafficking. Ano ba yun? Rape! Ikaw muna! Mas matalino ako sa iyo kung tumigil ka. Makinig ka sa akin. Wala kayong alam.
namin. Kumpanya ni Marcos. Ngayon, anong nangyari? Pinakulong niya. Niray pa ni ang guwapong si, ano ba yan? Yung pulis. Si Tore, ang pangit mo, Tore! Wag na, si Tore. Pero mo, tinutan. Niray nila. Ang sabi ni Marcos, wala raw armas. Wala raw tear gas. Aba, wala raw armas, walang tear gas. Aba, full battle gear ang dala. 3,000 military. O hindi mo alam, 3,000 military. Sinungaling! Pero mo, ang gaganda ng mga babae sa SNLI. Ang gaganda, maganda pa sa artista. Paano marerent yun si Kibeloy? Pinaaral niya lahat yun. Siya ang mabait. Eto na naman. Si PRD. Si PRD, inilibing sa bayani yung kanyang tatay. Amirin President pa. Amirin President, walang nagpalibing. Ang nagpalibing. Duterte! Wala silang utang na loob. Tama. Ilan mo lang. Oo, sige. Okay. Halika. Tinaka mo. Micaela, tama. From Isabela to Mawini. Micaela. Okay. Mga kasama, mga kapatid, narinig nyo ang saloobin ng isang babaeng Ilocana. Taga Tumawini, Isabela. Dala-dala niya ang sama ng kanyang loob. Bakit? Sapagkat nakita niya, pinahirapan nila si Inday Sara. Pero si Inday Sara hindi umiyak. Nakita niya kung paano siya pinipilit na tanggalin bilang Vice President. Nakita niya kung paano siya trinidor. Paano trinidor ni BBM. Sino ang trinidor niya? Ang bayang Pilipino, sapagkat pinahintulutan niyang malibing sa libingan ng mga bayani ang labi ng ama ng bangag na presidente na walang presidente na nakagawa kundi si PRRD lamang. Okay, thank you, Ma'am Micaela. Kung man may lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayad pa kayang sakdal dilag, ang dimag na sang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko't dalita. Aking adika, makita kang sakdal laya. Ay biyok, pagyuhay sa sariling bayan. Kung mayroong alipin At walang kalayaan, ang bayan sinisil, babangon, lalaban din ang silang ay pupula sa udyat ng paglaya. Ibon man may layang lumipad, join mo ang Mayat pa kayang sakdal dila, ang dimag nasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, ugad ng luha at dalita. Ating adhika,